Bili tayo pa. Bili tayo dito. Guys, sabay tayo. 1, 2, 3. Wow, na eh. Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. So yan, makulay na buhay mga kabeli. So nandito tayo sa second set natin, Dila Dila Elementary School. Yan. So mga kabeli, ayan magluluto tayo ng lomi para sa mga bata. Kaya lang ang kukuha kasi ito, oras ng kuha na ng module is 2 PM. So kuha na ng module yon, tapos sasabay silang kukuha ng lomi natin, yung lulutuin natin. So may dala din silang mangkok mga kabeli. Yan, nasa Dila Dila tayo, Elementary School. Lagi ng eskwelahan mga kabeli, kala ko kanina high school. Kasi may mga second floor yung mga nila, classroom. So itong Dila Dila mga kabeli, sakop pa siya ng Santa Rita. Yan o, Santa Rita District. Yan, barrio na to. Okay, ganda mga kabeli, no? Laki ng school. Yun o, may kabeli natin o. Yan Paul, isang kaway. Ayan mga kabeli. Yan, nagdalawang set tayo ngayong araw na to. Kaya kung ano lang yung dati nating setup, yun lang muna dinala namin. Kasi mahirapan naman po kami kung sa dalawang set dala natin yung mobile restaurant natin, yung pinaka cubicle nga nila. So yan mga kabeli, nagsiset na yung kabeli natin. Yun, I love. Ano yan pare? Anong letter yun? D-E-S. D-E-S? Dila Elementary School. Ano? Dila Dila. Dila Dila. Paano yung Dila Dila? Parang dila. Tang. Ayan mga kabeli. Yun So yan mga kabeli, kumukuha sila ng module. Yun ang setup ngayon dito sa atin. Yung mga magulang pumupunta sa school para kuhanin yung pinaka-module ng mga bata, para makapag-aral yung bata. Okay mga kabeli, magsiset muna ang team kabeli. Yan, panoorin nyo ulit kami. Yan, so dalawang kalderong lomi. Tikman natin. Hey! Di ako tinutukan ni Kapara. Hello po. Busy ah. Hello po. Basta. Nagpapakulo ng pasta. Para ano? Ba't pinapakuluan? Sinabi na ni chef yun Para lumambot po. Hindi, malambot na yun Para, ba't pinapakuluan yung pasta ng lomi? Lumambot nga po. Malambot na yun Hindi po. Di po kaya ng bata. Ano pa? Para mawala yung Ano niya? yung kakaibang amoy. Oo, yung ng pasta. Kailangan mo ng banglian. Oo, yun. Kukuha lang po akong tubig. Yeah, kuha ka na. Ano yan, kasama na sa vlog? Opo. Ito. Hello ma'am. Bakit, no? Gusto ko nga pwede ako dito. Anong sa tawag yan? Ano yan? Anong Pasta lomi. pasta lomi?
Okay po. Malaya. Saan nabibili ko? Sa mga ano po. Sa junk shop na. Sa junk shop. Sa saan? Hindi. Sa Hardware. hardware na. Here. Hindi. Sa ano? Sa talim pa pa, tsaka bayan. Masarap yan sa Lomi, no? Okay mga Beli, start na tayo. So magluluto na tayong lomi. So si Lomi, boy. Lomi po. Taga saan si Lomi? Taga Batangas po. Mga kabeli. Lomi Batangas. Okay mga Beli, start na tayo. So yeah mga Beli, at least may ilan? Dalawang kaldero po. Dalawang kaldero malaki. Opo. Shoutout mo nga si Ate Jo. Shoutout po Ate Jo. Thank you po. Okay mga Beli, shoutout sa mga teacher at principal dito sa Dila Dila Elementary School. Yan, napakabait at napakainit ng pagtanggap sa Team Kabeli natin. Okay? Ayun, namaralo po. Ano? Mainit ang araw. Ay, nakasimaw si John Paul. Ibit po. Mga Beli, nandito yung nutrition head. So, isa sa mga teacher. Shoutout natin yung pinaka-principal Okay, natin. good afternoon po. Shout out po kay Ma'am Mernie at saka si Ma'am Jane. Na maraming salamat po sa pagpunta niyo po dito sa aming school, dito sa Dila-Dila Elementary School. Ayan. Maraming salamat at mapipit po natin yung 100 pupils. Magiging Wow. masaya po yung mga parents nila. Ipo po sila ni nutrition leader po dito sa Dila-Dila Elementary School. Ma'am, yung principal Yung po natin. principal natin, nagpapasalamit po siya, si Ma'am Catalina Gamboa. Ayan, wala siya ngayon dito. Wala po ma'am. siya ngayon kasi po mayroon po silang meeting na inatenan. Okay. Po. Thank Thank you you. po. Yan mga Beli, gano'n nyo na. Nakita nyo gano'n tayo ka-welcome dito sa school. Yan. Thank you, thank you. Okay, So, thank you. game na tayo ma'am. Magluluto na kami. Sige, So, time check tayo. 1:25. Poy, kakayanin ng 30 minutes. Kaya po mga kabeli. Superman. Superman, lakas ng gasol. Ayan. Ayan si ma'am. Sister Jo, thank you, Nen. Thank Yan, you. thank you. Sister Jo Mandutak Santos, thank you. Ayan, ma'am. Mga kabeli, si madam. Siya yung nakakasama na. Ma'am, anong school yun dati? Ma'am Risa, San Vicente Elementary. Ayun, San Vicente Elementary School. Yung mga kabeli, kung natatandaan nyo yung set natin na chicken na double linuto natin. So, doon sa school naman ni Ma'am Risa yun. Nakikisali. So mga kabeli, start na tayo. So, cooking oil. Ang tawag. Bubing po, kabeli. Mantika. Tama bang ba, ano? Taba, mga kabeli. Ilocano, lagis. Lagis. Oh, lagis. Cooking oil para sa ating. Ready mo yung ano natin, boy. Okay, mga kabeli. So mga kabeli, ito yung sahog kanina na sinabay natin to sa ating pansopas. So igigisa pa natin to mga kabeli. Sibuyas. Garlic mga kabeli, bawang. Mga kabeli, lalagay na natin sa sahog. Ito na po. Mga kabeli, kung hindi natin pinakuluan kaninang umaga, baka hindi umabot na ganito yan. So time check tayo, alauna yung media. Tubig, boy. Ito, boy. Ayan, ayan. Oh, lagyan mo yung kabila para matuwa. So yan mga pwede, papunayin natin ng tubig to. So isang mabilis lang to. Gawa ng yung pasta natin is malambot na. Pinakuluan na natin. Yun, kung
gusto nyo matutunan mga kabeli, balikan nyo yung mga ibang video natin. Yun, nandun, step by step. So kanina hindi napakita pinakuluan yung pasta. Yeah, kabeli, start na tayo. Shoutout Ans Garcia from US. Thank you, thank you. So ayan mga kabeli, kumukulo na yung ating tubig. So yung kabila, naubusan tayo ng gasol. So wala tayong backup. So at least mainit na rin yan. Saglit konting kulo na lang. Habang namimigay si Jeboy, nagluluto tayo ng lomi. So paminta. Ano? Paminta. Patuwa ka tali ba? Shoutout mo Ans Garcia. Shoutout po at Hans Garcia. Yan. So mga belly black pepper. Opo. Oyster sauce mga kabeli. Ayan, siguro mga mamasita baka naman. Yan, one ladle mga kabeli. So kalating ladle na ito ng North Seasoning. Meli, si Jeboy naantok eh. Di po. Shoutout mo asawa mo. Shoutout po. Asawa ko. So Meli, toyo. Toyo ni Michael. Yan. Made by Michael. Toyo po. Kalating ladle din mga Meli. So ito naman kasi madaling magdagdag ng pampalat. Cubes. So shrimp cubes mga kabeli. So meron tayong shrimp cubes. At least siguro maglalagay tayo ng tiga-4 na piraso. Ano ba? Chicken cubes. So mga beli, chicken cubes. Maglalagay din tayo ng at least 3 piraso. Ano ba? Carrots. Carrots po mga kameri. Belly carrots. So hatiin natin para sa dalawa. So yung noodles natin mamaya na natin ilalagay dahil malambot na yung noodles natin. Yung itlog. Po. Ebon. So kalating itlog mga belly yan. So ito 12 piraso to. So hatiin natin sa gitna. Konting asukal doon. Pwede maglalagay tayo ng konting asukal. So brown sugar 1 tablespoon. Pagpalapot na tayo. Pwede magpalapot. So nasa yung pera mo kanyan. So lalaputan. So mga belly cornstarch lang yan. So mga nagtatanong yung ordinary cornstarch. So diba? Okay. So mga belly, pakukuluan natin hanggang lumapot. So yan, hindi tayo pwedeng biglang maglalagay ng cornstarch kasi mabilis lumapot. Pag nasobra kayo ng cornstarch, parang pandikit na po. Tama ba yung cameraman? Tama po mga kabeli. So mga belly, maputla pa yung ating sabaw. Maglalagay tayo ng oyster sauce. All cornstarch na, kahit walang lapot. Okay.
magdagdag pa ang concert tayo lumabot eh. Okay. Ayan, mga Beli, titikman na ni Michael. Kaya malalaman nyo mga kabeli, pag malapot na, medyo mabigat na yung paghalo nyo. Dikiman tayo. Ito na po mga kabeli, Lomi, titikman ko po. Mainat. Yun. Sarap po mga kabeli. Ang lasa. Napakasarap po. Promise po, promise. So mga Beli, para sa akin, kulang pa ng toyo. Magdadagdag tayo ng konti yung toyo. Tayo mga Beli, pwede na tayo maglagay ng noodles para makapag-start na mamigay. So, latiin nyo. So ito noodles natin mga kabeli, kumulo na kasi to kaya pwede na natin sa uli na lang ilagay. Hi po mga kabeli, singit lang po ako. Okay. Ayan mga kabeli, marami na to. Ayan na. Okay. Ayan na. So mga kabeli, habang namimigay si Jepoy, tayo naman magluluto pa rin ng lomi. Makalali ayaw pa tao na. Ito na po kami, magpapakain na po sila ng lomi. Pakain na. Ay, ma'am, excuse po. Ay, sige po. Sige po, sige po. Ay, kaya ano namin yung mga teacher. Sandro! Hello po. Hello po. Ba, nakamunta? Nakakapal. Yun, galing yung maring ko. Galing magkakadikit. Social distancing. Bawa. Bili tayo pa. Bili tayo dito. Guys, sabay kami. 1, 2, 3. Wow, na eh. Dali natin. Ayan, hindi namin. Mainit. Harapan niya. Mapali po. Thank you po. Kung gusto mo, kainin nyo na dito, tapos magdala. Ang tanong na yun. Hindi na, kapali. Kaya kayo, ma'am. O yan, sindok doon. Ay, ma'am, lady. Sige, palak. Bawal yung tatanggi kang glass. Sige, o yan o. Sige, kapag... Picture ka, ma'am, channel. Picture ka kami. Sige. Ate, yalan, papagpilman me. Papagpilan me. Yan. Lomi. Pagbat. Yan, hindi po ka naman. Na. Pangarap na dito. Parang puro sila lang na dito. Parang makanya. Malit lang yung salunan. Marami lang yung talang niya eh. Ganon. O sige. Yan, parent data yan. Mainit. Picturean ka, mama. Picturean mo lang. Yan nga. Si Kabeli. Mag-subscribe kayo po dyan. Okay? Talaga, yabe na ako yung vlog. Yabe na ako.
Hello. Yan. Shoutout po. Shout out po, Ma'am Jane. Ma'am Jane, shout out po. Shoutout Shout po. out po. Thank you very much po, ma'am. Bantay mapali. Okay, next po. Marie Jane. Shoutout po, Marie and Jane. Marie and Shoutout. Jane, shout out po from Diladila Elementary School. Marami pong salamat sa masarap na lomi. Yung kaya ka, Ano pa yung karo lang? Ma'am Cha, panan nyo na yun. Manyatang na kanyang trio kraka. Parang mukhang masarap talaga yung lomi na Ma'am Judith. Mamaya niyang kakain-kain ng lomi. Ano po, sir? Thank you. Takman nyo yan. Mag-subscribe sa Kabeli. Tapos lang eh. Wait lang, distancing. Social distancing. Dami ng mga classmates mo hindi nagdala daw. Ali di man po, nagtapete ko la meso. Ayun ma'am. Ay, kamusta? Nanong gawan? Ano ka na? Insese. Bako. Magtapete ko la meso social hall. Social hall. Mga pila pang linoleum. Tumang po. Iga, ayun. Kasama ko. Ano yung tayo? Ah, sige, sige. Ninong. Kami kapatid dun. Maraming pamasahe. Magsaysa. Ay, resalo daw. O ito basta somewhere out there. Lukit ba? Hindi siya mainit. Sige mga anak kong mga Ano ko yun? Saya. Kaya. Kaya. Thank you po. nakatulad. Aron natin ng kain lomi ito eh. Ang takot kaya. Natupanan mo. Yatin mo. Kasi ini, sabi ko magdala, hindi ko magkike-tricycle. Yan ka na kung kayo. Kanyang Manyaman po. Kanyang tsura. Eh, kamunta. Ikaw na kuma. May nagkatsi mami. Sige mami, kat mo daw. Oh. Buwa, ipakikwati. Magputing po ila po kay Kabeli. At yung po lomi. Patay tipo. Yan na kung grade 1 po. Grade 4. Opo, karag po grade 4. Okay. Lahat na takwanin tayo ng work. Kasiraan naman. Sabihan niyo po Unang na pa, nung napagpili Nana? na kapagdala tayo Nampo. tayo. Up. Up. Okay po. Kung manyad kayo, ang nga lang. Okay, Ren? Wala na kayo lang yan. Para maubos. Sige. Para maubos man.
Akala ko, mapalis na. Tama na! Wala ka naman naka-uniform. Ay, dapat nga hindi ka naka-uniform para Para parents ka. Ay, parents ako, parents. Yes! Alam mo, ma'am, hindi ka makain. Yan, Ma'am Ene. Hindi ko baka sa likod ko pang Thank you po. Wala, hindi na. Wala pa rin estudyante. Marita ka lang. Alpong salamat. Kuya, wala po ka. Thank you, sir. Konti lang po. Thank you, So yan mga kabeli, nagpaalam na si Ma'am Risa, so mauna na siya sa atin. Yan, may appointment pa ata siya. So siya po yung nag-assist sa atin papunta rito sa Dila Dila Elementary School. Nag-aral ka ng elementary, di ba? Nag-aral po. Ha? Okay, Ma'am Risa, maraming salamat po. Thank you sa Kabeli. Sana patuloy pa rin yung pagtulong dito sa mga NAPG-feed natin. Shout out kay Ma'am Jo sa mga sponsor niya. Thank you. Sana wag kayong magsawang tumulong sa mga nangangailangan. Thank you. Thank you. Walang sawang pagsabi ng thank you. Yan, Thank you, Kabeli. Ma'am, sinong classmate nyo? Si Ate Jo or si... Si Jo. Si Ate Jo. Si Ate Jo, marami na po natulungan yan. Yan, buhat Kaya na talaga, thumbs up ako sa kanya. No? So sa marami pang pagkakataon, ang Kabeli nandyan. No? Opo, opo. Laging nakasupport sa mga gustong i-feed ng mga sponsors natin. Thank you sa mga sponsor. Ayun. Thank you, Ate Jo. Maraming salamat. Okay, so tuloy lang tayo sa feeding natin mga kabeli. So yan na lang. Marami pa. Okay. Parang di mo eh. Pwede ba naman kinita? Napapashoutout natin yun. Kung ako lang ito, sasabang ko lahat yun eh. Video pala, yari ko lang. Ala, artistic. Yung plastic. Dito po kasi yung galing natin sa bilis. Magdala na dito pa lang. Abak lang po kasi ng araw na ito. Ano po ngayon? Ito yung mga galing. Ano ka mo? Kamay.
Ano manyaman niya, sir? Kulang na yan, Lara. May pasok pa ka. Ay. Ay, sir. Nakatipid ka mo lang ganyan. Alin favorite pumupunta ka dyan, sir? Pa kayo. Salamat po, bakal. Ay, hello po, sir. Ala na yata, mami. Nakaliw yan, ha? Grabe salon. Ayun, karaan naman. Kanyapin na din grade 4 ako na. Hindi talaga din peren. Bintang lo, nandito klan din. Kailangan pa rin nakaliwa. Papali na, sir. Siyempre, kanyapin yan eh, mapali. At least nasa na ano na yung isa, no? Gini ka, ma'am. Plastic yan eh. Okay kami kami. Init. Mag-init ang gabi. Pali na, Joe. Tao po. Oh, pa. Yan. Pati patol yan, padala mo naman eh. Ano yung plastic yung... Pwede yun. Dagdagan mo ba eh. Plastic yan. Kaya plastic pa. Sinagalan, tata. Yan. Pero tanabi mo. Yan. May medyo niya. Thank you very much. Eh, yan takap. Ngayon mga Beli, isingit lang natin, shoutout muna tayo. Ayan na, shoutout po sa Dila Dila Elementary School dito sa Santa Rita, Pampanga. So nandito tayo, nagpipiding. Habang namimigay si Jepoy, so kukunti na lang kasi yung ano, yung Lomi. Singit tayo ng shoutout. So mga Beli, start tayo. So shoutout ba to? Shoutout po sa'yo. So yan ba to, shoutout sa'yo. Yan Kuya Roy Musni, Shoutout po. Ate Gemma, Shoutout po. Ate Gemma. Kimpi. Shoutout po. Thank you po, thank you po. So yan mga Beli, Kuya Rod, Kuya Aris. Yan, Ate Karina, Ate Jo. Yan, sa lahat, Ate Helen, Nanay Linda, sa Tita Marie and Shoutout po. Tita Marie and Bill. Yan, Nanay Sita, yan, God bless po sa inyo. Auntie Flower,
Yan, sunflower. Shoutout po. Di ako sabi. Oh, 1, 2, 3, go! Yan! Nagagalit na si Jeffoy, ako inaantok na eh. Aga natin umalis kanina. Okay mga belis, yan, shoutout ba to? Romel Ignacio ng Bustos, Bulacan. Yan, shoutout po sa inyo. 1, 2, 3. Shoutout po. Tito XO and Lisel. Shoutout po. Roas Family, yan. Shoutout po. Ng Poblacion Street, Santo Niño, Bustos, Bulacan. Shoutout po. Hintayin nyo muna matapos yung ano ko bago ba? Sorry po. Sorry po. Tira na tiro eh. Yan, Christopher Digaw from Iloilo, shoutout. Shoutout po. Richard Dorol from Naga City, Bicol, Kamsur. Shoutout po. Mark Anthony Dabu. Shoutout po. Ayun, shoutout po sa inyo. Shoutout po. Yan na, Tita Cynthia Dumangil, yan. Shoutout po. Yan na, Jervis Trinidad, shoutout po. Shoutout po. Maria Lynn. Shoutout po. Persila Inot. Shoutout po. Julie Ocampo. Shoutout po. Geraldo Galang. Shoutout po. Michael Guillermo. Shoutout po. Lance Marasigan, belated happy birthday. Yan na, sorry, belated happy birthday na lang po kay Lance Marasigan. Galing po kay Lance Marasigan. Yan na, Rowena Baltasar. Yan na, Rowena Baltasar, belated happy birthday. Belated happy birthday po. February 10. Belated po. Belated po. Naomi and family from California. Shoutout po. Tita Aloyda M. Shoutout po. Loida Sekuan Ilinos, Pangasinan. Shoutout po. Albert and Emily, family from Canada. Shoutout po. Elisa Maglalang. Shoutout po. Batang Makulit. Shoutout po. Dudes Maongat. Shoutout po. Sa parte family vlog. Shoutout po. Nestor Pares, saka June Villamar ng Baguio City. Yan, saka Mother Teresa Drugstore ng Baguio City. Maraming salamat. Thank you po. Thank you. God bless. Mga Beli, balik tayo sa vlog natin. Mga Beli, gusto na mag-shoutout ni Ma'am. Yan, yung mister niya nasa Saudi Arabia. Oo, tsaka yung mga... Okay, shoutout sa asawa ko na nasa Saudi ngayon. Nandito kami ngayon dito sa school. Kasama ko yung mga kabeli. Ayan. Shoutout po. Okay, yung mga kapatid ko na nasa Israel. Si Alma Baclayo. Si Randy na nasa Guam. Ayan, kapatid ko. Tsaka si Dex na nasa Dubai. At tsaka yung kapatid kong si Erma nasa USA. Kumusta kayong lahat dyan? Thank you. Shoutout sa mga relative ni Ma'am. Yan, Okay. ingat po kayo. God bless. Okay, mga kabeli. So, hanggang dito. Ayun. Meron din sa shoutout si Ma'am. Pagbigyan natin. O, sige, mag-Judith, come here. Ika magtakin, ika mag-shoutout. Ay, isa-shoutout ko yung dalawang yun, no? Okay, shoutout ko, no? Yung mga teacher na grade 1 dito sa Dila-Dila Elementary School. Ma'am Cha, Ma'am Erica, Ma'am Tere, at saka si... Bodex. Sino pa? Bodex naman na Bodex. Si Ma'am Lady. Okay, lahat ng magagandang grade 1 teachers dito po Yan. sa Dila-Dila Elementary School. Yan, shoutout sa lahat ng teacher na single. Ayan, single kayo. Michael. Shoutout sa inyo. So yan, mga Beli, mapatiin lang namin. Pare, basa. Dex Motor Parts. Shoutout po. Tsaka Budex Pineda and Family. Shoutout po sa inyo. Bodex Pineda and family. Yan, shoutout po. Ayan. Okay, yung mga anak ko dito nanonood din. Si Jessel, Irma, at Jessel, Mariel at Flo Flo. Okay. Shoutout po. Ikman family. Yan, Ignon family. Yan. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. So paubos na rin second batch ng lomi natin. Ingat na lahat. God bless po! Thank you, thank you. Okay, this certificate of appreciation to Angelo M. Sigua for organizing Kabeli Feeding Program to the selected pupils of Dila-Dila Elementary School for the school year 2021-2022.
given this 17th day of February 2022 at Dila-Dila Elementary School, Dila-Dila, Santa Rita, Pampanga. Principal Catalina O. Gamboa and Lani Susagban, School Nutrition Leader. Thank you po. Okay. Maraming Maraming salamat salamat po. po.